Ito pa rin bang stasyong masayang kasama 90.3 Energy FM. Hi, Pangga! Huwag mo sabihin radyo. Ang sabihin mo, Energy! Live na live pa rin po tayo sa ating napakagandang booth. Yes! Di ba nakikita nyo parang kahawig lang din ng aming booth sa may Manila. So baka malito na kayo, no? Wala po kami sa Manila. Nandito po tayo sa Dagupan, Sere. Bueno, kamustahin muna natin mga kapangga natin. Tutok na tutok dyan sa may Falcon, Dagupan Auto Supply at saka yung mga tagapakinig natin dyan sa Mr. Plaza. Balita ko, andun sila kuya ngayon, no? Sila Papa Jackson dyan sa Mr. Plaza. If I'm not mistaken. Diba? Ito rin po ang kagandahan mga kapangga dahil nga ang daming bago. Ayan, ang aming mga videos po, ang ating FB Live, abay dumidiretso po ng bonggang-bongga sa ating YouTube channel. Direct na po siya, mainit-init, fresh na fresh. Kapampusnak, walang tampol at YouTube. Anyway mga kabanggan, ako sa programang ito or sa oras na ito ha. Ayan, ako po ay meron na namang iatid sa inyong mga fresh na fresh at mga pangmalakasang baon. Baon? Miinga? Okay, so here we go mga kabangga. Baon? Miinga? Magchikahan muna tayo. Baon? Miinga? Yes, chika number 1. Ayan, Department of Tourism inaasahang magbubukas na sa lahat ng banyaga sa sa Abril or sa April. Wow naman. Nako, nakakaloka ito. Yan, mabubuhay na naman po ang ating mundo ng turismo. Baon? Miinga? At syempre, no, kapag nakapasok ng mga ibang mga foreigners dito sa ating bansa, may tendency din na tayo rin ay pwede na rin pumasok sa ibang bansa. Baon? Miinga? Di ba yung mga nagbabalak magtrabaho sa ibang bansa, ganon. Baon? Miinga? Umaasa ang Department of Tourism na papayagan na ng pamahalaan ang pagpasok ng lahat ng mga banyaga sa bansa sa buwan ng Abril. Sinabi ito ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Ngayon kasi ay bukas lamang ang bansa sa mga foreign tourists na fully vaccinated at dapat ay galing sa 157 visa-free countries. Una rito, hinihiling daw noon ng Department of Foreign Affairs or DFA na paghandaan or dahan-dahanin muna ang pagtanggap ng pamahalaan sa pagtanggap ng mga banyagang turista habang hindi pa sila nagbubukas ng kanilang mga konsulado sa iba't ibang bansa. Sa ngayon, nasa mahigit 73,000 na araw na ang mga 73,000 na raw ang mga turistang bumibisita sa bansa mula nang buksan ito noong February 10. Karamihan sa mga dumating sa bansa ay ang turista mula sa South Korea, Estados Unidos, Canada, Australia, Germany, Vietnam at Japan. Bagamat malit lamang daw ito kumpara sa dating na itatalang bisita bago ang pandemic, ay masaya naman ang Department of Tourism dahil nalagpasan ang kanilang target. At ito pa sinabi po ng DOT na bago pa mag-pandemic ay umaabot sa 8 million ang mga turistang bumibisita dito po sa ating bansang Pilipinas. Baon? Miinga? Ayan, ako, ito naman ang aking pangalawang baon for you guys. Mula naman po sa mundo ng showbiz, Diego Loizaga at Barbie Imperial, friends in talking terms. O diba? Friends in talking terms, kaya magkasama kahit sila ay break na. Ay, sana all. Nilinaw ni Diego Loizaga na tanging friends in talking terms ang estado ng relasyon nila ng sexy actress na si Barbie Imperial. Unang beses na direct ang pahayag ito ni Diego Loizaga, mahigit isang buwan mula nang makumpirma ang paghihiwalay nila. Pero kamakailan, just recently, sabi nga, nang namataan sila na magkasama, baka inaayos nila, di ba? Ayon sa 26 years old actor, mabuti naman ang lagay ng kanyang puso. At totoong nagkita sila ng kanyang dating jowa or ex na ngayon sa isang restaurant
sa Pasig City noong nakaraang linggo pero wala itong Malaysia. Kung maalala, sa paglalarawan naman ng 23 years old sexy actress, yan kasabay ng love month nitong February, good breakup. Ayan, may ganun pala, no? Good breakup, no? Ang kinahinatnan ng isang taon pa lamang na relasyon nila kung saan kapwa nagkasundo na marami pa silang dapat na matutunan. Di ba? Nabatid na si Diego ay naugnay sa sexy star na si AJ Rabal. Si AJ Rabal na naman! Baot Miga. Hay nako. And ganyan talaga. Nakikita mo gano'n ako? Ayan, anyway, yan na po ang aking mga fresh na fresh at mga pangmalakasang mga baon. Baot Miga. Di ba para ako nagsisiso sa aking upuan ngayon? Hindi ako sanay. Pero ang lakas makayaman mga kapangga para akong isang gamer / nagtatrabaho sa opisina. Konti na lang may papapasukin na po tayong i-interviewin para sa kanyang aplikasyon. Mag-a-apply na siya ng kanya mag-a-apply siya na ano ngayon? Ano open sa atin? Wala pala. Naka-freeze hiring pala tayo. So, ayan. Sa mga gusto mo Kuya janitor! Sa mga gusto pong pumasyal sa ating istasyon, tsaka na po muna, tsaka po kami mag-open dahil hindi pa tapos. Pinapaganda pa namin. Yan pa lamang po ang inyo makikita, yung ating background, napaganda na po. What more pa kaya sa buong Energy FM office? Diba? Kilabutan ka. Diba? Anyway, mga kabangga, isubscribe nyo na po kami sa ating YouTube channel, Energy FM Dagupan. 90.3 masamsamit dahil after po nitong aking chika sa inyo, manla, ang putaputang ni, kapanluto. Wala YouTube ya tampo. At syempre sa aking YouTube din po, Inadora Pangga, ha? At i-follow nyo po ang ating fan page na Energy FM Dagupan. Yan, nandyan po yung mga iba nating mga interviews. Especially yung ating napakainit pinag-uusapan at talaga namang ginagaya pero hindi magaya-gaya. Ang tapatan ni Pangga 2022. Ayan, actually nandito si Papa Jackson. Sana pagbigyan niya akong ma-interview siya. Ayan, may interview. Abangan niyo po yan sa YouTube ko. Para ayoko pang mag-ending. Bueno mga bangga, ako po hanggang dito na lamang. Tutok lang kayo ng bonggang-bongga the highest level. Dito lamang sa 90.3 Energy FM. Hi! Pangga! Huwag mo sabihin radyo. Sabihin mo, Energy Masamsamay. Bye-bye!